no, para sa mga immersion, ano, para sa mga immersion ng mga estudyante natin. Ano. So welcome back to Mangan tayo, ano. Episode 30 na po tayo. Muntikan nang hindi tayo makaabot, ano, 12 time check 12:25 na. Na late tayo masyado, no. Pero at least better late than never. Ika nga nila, angang kayo lang, angang kayo lang. Mangan tayo la. It's been a while, ano. Ayun, yung mga ating mga followers dyan, mga viewers, akala nila hindi na tayo magla-live. Ano? Medyo na rin tayo walang live. Sabi nga ni Mrs. Mayroon. Mayroon, medyo na late lang tayo. Ano? Ayun, sumangan tayo. Episode 30 na po tayo today. Ang galing naman, 30 na. Ano? Parang kailan lang. Ano? Ayun, so as usual, so like, heart, share, follow. Jamestown Bintayan Facebook. Advisors Corner yun sa page natin, ano. Para hindi nadadagdagan ng Advisors Corner ko, ano. Masyadong mainit, ano. Teacher ko yan sa YouTube. Naka-live din po tayo diyan sa YouTube ko, ha. Teacher ko yan, no. Ayun, live din po tayo diyan, no. At tapos ano ba? Ayun, yung sa TikTok as usual, promotion, ano, online, Talipa pa at Ella Colin Shop. Ano, bisitahin nyo naman yung mga shop na yan. Baka sakaling may gusto kayong mabili dyan. Ano, affiliate marketer din po kami kasi sa TikTok. At syempre yung kay Granny, yung Felicidad Bintayan at yung mga tayo mga kwan dito magkakasama sa Facebook. Ano, please let's support to each other. Ayun, so shout out. Ano, marami pong salamat dito. Malamang abangan natin sila Tokyo Films, ano, ang ating mga nagpapamudmud ng stars tuwing tanghali, no. Mangantayo, antisirayo, mangantayon, mangantamo, kumangtam, kaon, mga unta, makain kita. Ayan, kain tayo, let's eat. Bon appetit, Ayun, Sikfan, vamos a comer, hayana kulan, bifamina vukur, di ba? At syempre, yung kay Kwan sa Japan, Tabi Mashu, ano, shout out kay tita ko, Auntie Liva, and Auntie and Ninang Liva, at si pinsan namin. Hi Christine, si Masumi, welcome back to Philippines, at anniversary nila tita ko. Shout out, thank you si Ninang Liva, Auntie Liva, shout out, anniversary nila ni Ninong Makoto, Uncle Makoto sa Japan. Tabi Masyo and happy anniversary po sa inyo. Sabi nila, papantayin ko may YouTube mo, live mo, kaanakan, content siya ng karawan. Ay, makakapalikit. Ayun, may mga viewers na po tayo. Ayun, may 5,000. Christine, welcome back. Good afternoon, Mangantayo. Antoy Sira. Sir Tony, welcome back, Mangantayo. At siyempre, Auntie Lourdes, Mangantayo, kumusta? Medyo alit ka na kanyo. At siyempre, si kapinsan ko, Maria Cristina, si kwento, alag mo la, oh my God, tumanisan ka ba? Basta Pangapisan North lang, somewhere over there, somewhere down the road, Pangapisan North, unaod dyan Manila, Boss Mike, si Mike, si partner na asawa ng kapinsan Kuntina. Ingat dyan, Mike, saan ka man, kain-kain, Emsel, Christine, ati si Rayo, ayun, parang si Uncle Frank, welcome back, Uncle Frank, Tabi Masyu, kumusta kayo? Ayun, Uncle Frank, kumusta? Medyo na honor. So, panangan tayo natin. Angan kila sigurado ta Japan. Kumusta ang petang? So, panahon, grabe ang petang. It's too hot. Wala yung babalita. Ingan niya. Tuman, man heat wave, Ma'am Bernadette, mga chow. Basta may magana kapinsan mo Kuya Taon, ayun masila, insan kasa, maganggararan namin, mangantayon namin. Pa-shout out mate, syempre, shout out, Madam Bernadette, wadya ka ni Madam Bernadette, wadya ka ni St. Patrick man ay kakaibang data pa ba? So, okay, again, ngayon, salamat Uncle Frank. Salamat nyo tan, wajaran ang tiliba natin, si Masumi, kumusta? Medyo ang betul dito naman, pero wala heatwave, Peter yung tan na Kuya Frank, si Uncle Frank kasi wajarad, field, medyo construction, so medyo exposure at patang, sobre patang, Gapula, mate, ay, ang gapula, inulay ko lang mo natin, classmate, ayun, kuan ma Auntie Lourdes,
Abalan ko ang gapula mo sa segment mo. Andi wala. No no natatimingan labat. Siyempre aga to sarak ta aga po antiyan mara dakep. Wala ni goal tayo. Anti sirayo. Wala ni anti sirayo anti ah. Ay wajalat Angeles. Angeles. Not Angeles. Angeles Pampanga classmate o Angeles somewhere in United States of America, LA, Ayun, John Lloyd, ayun mga. Hi, Mary Bernadette. Ayan, Auntie Malo. Ayan, si Bernadette. Ang pula man ay St. Patrick. Anto, masam-sami sa inluto ng asawak natin. Pogi nyo naman, sir. Thank you very much. Siyempre, ay Pampanga. Uy, arawili ko lang ito malayan. Shout out kay Auntie Liba, Papa James. Tuloy pa ang bilo-bilo. Panunok mo kapinsan. Say ka ng Auntie Liba ng karo, man kinirel tayo ami bilo-bilo sa galawan amin anti karakter arilir mo katigan bilo-bilo ta ng karoman nampak yan nampapansit si Auntie Liva ng karoman pansit at the same time wala video okay kumusta kayo dito namin ayun Uncle Frank kumusta nampapansit si Auntie Liva ng karo at the same time wala video okay tapos natan bilo-bilo anniversary da ayun Master Brian yun Ma'am Eileen ayun welcome back mangan tayo aga tayo 12:31 na Auntie Shira Boss Jericho Boss Jericho Sir Louie, Sir Louie, mangan tayo sir. Mangan tayo uncle, si Papa Chad. Mangan tayo, ang dami Welcome back, ang dami. Dumadami po ang ating mga follower. Welcome back. Mangan tayo Papa Chad. Si Papa Chad ng karoon ang almi inul to, may inula native, masamsami no may in lubugod nilutuman Kumusta si Boss Jericho? Alam ko nasa out of town to Buti po si Boss Jericho pa out of town na lang yan. Kami out of the house lang John Loy Masamit una masamsamit bilo-bilo na ni mangan tayo ba daw? Ayun, masamsamit so bilo-bilo. Na ni manlutura ng anti liba kati panlilikutan. Boss Jared! Welcome back, the Guapings, Guapings of Tokyo Films. Welcome back, Sir Jared. Mark Joseph, sobre panagpayaman to. Shout out magkati Boss JB Balolong niya balon break in so Montero tao. Anggad natin sana maka-ride on Pa-hop in naman dyan sa Montero mga Boss JB. Shout out po dyan sa ating mga guwapings ng Tokyo Films. Sa mga nangangailangan dyan ng mga service pagdating sa preservation at documenting your special occasions. Automatic Tokyo Films ang kailangan natin I-post nyo lang po yan ihanapin nyo lang si Mark Joseph Lumibo at yung nasa page ko na sila si ang Tokyo Films. I mean sinishared ko na po ang Tokyo Films, so gusto nyo po sila i-contact para sa inyong serbisyo garantisado po yan Boss Jared balita ko Boss Jared ayun titawag to dyan tambala po siya rin. Uncle, limsabla may sabaets abay mi tutabaan la. Papa dyan, tutabaan la ko no mahisapa. Ma'am Alona. Ayun, good afternoon. Sige la, work ko agagi kakapinsan tan amimi ko. Ingat tayo lang. Ingat dito Uncle Be careful. Ang petang-petang Ma'am Marjorie, guys, Ma'am classmate Emily Uncle Frank, ingat. Regards dito na Japan. Kandi Auntie SP Junior Eiffel tan niray kakaanakan mi la kanakan mi anak ng Eiffel tan kira si Auntie Ding dito sa Japan Uncle Shikimish Yusho Auntie Eli tan sarana si Turo Yuri Yushimi Yusho reka kamera Mali Japan watan si Mali Uncle Makoto ayun Insan Joshua, Insan TJ, mangan tayo, Insan, si Insan, kapanundangan kami SM yan ang tumanakyan, mampakila, Insan, may tuntungan kapingan taman tuntungan, Sun Life lahatan si Insan ko nagdurian. Boss, classmate Grace, Janza, Narciso, ang patang bro ingat sa heat stroke is real ang patang masyado Chris Classmate, dyan sa Narciso, kapantuntong kami ng pare Ronaldo, magkontrata tayo lang kuno. Ayun, Ate Jen, sampa mo lang kuno, tayo lambong tila. Aga kayo, singa masam sa amin, aga kayo, mga na ni magano.
Say sirak natan, say sirak anti sira, shoutout dyan sa PSU Bayambang, dyan si Insan TJ, sir, Insan TJ, mantuntong kami lang sa live. Say sirak natan, kwanta si tawag na ng asawak, adya tawag na tarong aksiw, aksiw. Antayo may aksiw, kumpadre, mga, antayo may aksiw, may upo, magalang, magalang ang aking ulam. Upo. Upo, walay yang sound to. Magalang pa shoutout mate. Aun bar boss pare Chris classmate. Shoutout dyan sa mga kasama ni classmate Chris dyan sa Narciso, Narciso Sport Complex. Sila po yung mga guwapings dyan sa Narciso. Classmate, ingat dyan ingat sa masyadong mainit ang panahon Wag masyadong, alam niyo na, wag masyadong magpapa-expose. Mahirap mahirap ma-expose sa init. It will, sir. Salamat, classmate. Mate, si Emily, compadre Leo, si pare. Ay, si Superman, Padre, Sir Bilyo, compadre, medyo malipali lokasyon nyo, Bican, Kayuran, compadre Bernard, mas anting, malipali, matindi, lalaan nyo, sana unsabit paminsan, birthday ni Hiyam pa, ay, nako. Aksiw, opo, magalang po na may Youngstown, at syempre, ang aliw kami antay may yan. Tinatawag na saya ay niman nakalad-ulok so ngaranto yan sira. Kabalyas. Medyo mamore kabalyas kanyan sinambot. Masami man ang gaano matabang pero anusan. Katina sa Leo, Mangan la si renta ni. Time check 12:36 la. Marami mangan tayo anong ulam nyo? Mga kilatan, mangan la, Saan man kayo sa trabaho? Saan man kayo naabutan? Ang kila? Ciao. Ang ulam po natin ngayon ay aksiw. Upo na may sardinas, Youngstown. Of course, matamtamit to. Tapos, pinartneran ni Mrs. ng kabalyas, impritong kabalyas. Karen, mangan tayo. Kumusta dyan, Ciao. Kaon. Ano si Pare Chris, kumusta ang kwan? Yung kwan mo, kumusta yung page mo, classmate? Yung sa Facebook, mayroon din page yan si classmate si Mate Chris, sila Biomark. Biomark, Talking Forms, nasa shooting ba kayo ngayon, Boss Jared? Nasa shooting ba? May photo shoots ba ngayon? Yan sa labas, Ciao, regards Boss JB, Boss JB, Boss Jared, and Boss Mark, si Biomark, ang mga guwapings ng Tokyo Films. Akin siya nga mahirap lang ko, ako ni masyado manakainom. Auntie Mel, mangan, kumusta? Auntie Mel, balang sa Auntie Mel Insan Emmanuel, kumusta? Mangan. Sir Jonathan, shoutout dyan sa PSU. Ciao, mangan tayo. Kumusta kayo, Sir Jonathan dyan sa PSU, sa mga kasamahan nyo, mangan tayo. Na-late lang po ako, kasi galing kami. Okay, Boss Alvin, Ngayon, shoutout daw kay pinsan kong Joey, naka-champion ang kanilang basketball team, malamang nagpakok yan si pinsan ko, Boss Alvin, shoutout dyan sa mga tropa, sa mga team ni Boss Joey, Boss kapinsan kong Joey, nampakok. Sister Philly May, mga ciao, kumusta dyan sa Dubai? Rami ka. At si Mel, kulaan nyo na. Abala ko lang si Auntie Mel, may naniman. Ciao. Ano honor kasi tayo na honor, Rami ka, mangan tayo, sa Dubai to si Philly May, half sister ko. Sa Dubai, Middle East. Mangan. Antisirayo. Sasambutan ko tani. We only have, isa naman insan, mangan kayo labat dita. Antisira insan,
Alam niyo 'to na makapamiss din, hindi ako nakapag-live, eh, 'no? Auntie Digna, mangan tayo, ha? Ang ating mga hindi ko alam, eh, kung paano maglagay ng mga top pan. Yung mga top of mga top pan natin, gusto ko kayong lagyan lahat, eh. Eh, kaso hindi ko alam kung paano sa Facebook. Mangan kan maong on ante. Ano, eh, medyo naunor na din sa nala po kami paway kasi nirami-rami opisina taramay immersion may kanya na naunor kami. Nala po kami munisipyo, ha. Shout out diyan sa buong kan ng mga LGU, ha. Galing kami diyan sa Office of the Vice Mayor, no. Vice Mayor Dexter Maligdam, ha. Very accommodating ang mga staff ng Sangguniang Bayan, may merienda pa. Nagabot sila. Shoutout po dyan sa inyo, yung mga nag-accommodate po sa amin dyan sa Office of the Vice Mayor. No? Vice, sabi nga ni House of the People, totoo yun, maganda yun, House of the People. Si Vice Mayor Dexter Mac at siyempre si Honorable Jonathan Ramos. Na-accommodate din niya kami. Napaka-accommodating talaga niya, ni Honorable, no? At syempre sa licensing department, no? Sa BAC department, sa LCR department, LDRRM, ano, ang dami namin napuntahan. Rodi, marakate ulam mo mate, tabiyayong ostuatan, classmate, tabiyayong classmate, mga tayo aksiw, tabiyayong opo, kanton, ha? Mm-mm. Mm. Angel na, chow chow. Mga tayo shout out John. Antes na ang paano ula kami dito no April 29, ilutuan mo ak na baeg. Siyempre, ante, dako ni bungay baeg. Iyalaan ta kayo baog. Wajaran ante liba ante insakto. Wajaran natan, kapakasyon. Ante malo, ay pasalubong naman bakasyon kayo, Ma'am Hilda, wajaran ante liba, no, mamimission ni Rabalat, Pero sa yung pasya na bong Ma'am Joy, all the way from USA. Kumusta po dyan sa US, May bag, iyalan ta kayo, anti dik na may bag. Ikaruan na, iyalan man na, ikaruan ta kayo. Tsaka nung garaman ng karaman. Kumusta apo, kanta babalimikin mo, kanta kabagabaydan ka na, Ma'am Hilda, shout out. Shout out sa iyo, Maricoy. Classmate, shout out daw. Sabi ni Hilda, Ma'am Hilda, yun, Renz, nabalitaan nyo na po ba? Ha? Hindi. Bakit namatay, Sir Sabino? Hindi ko alam yan. Classmate, Renz, I don't know. Hindi ko pa nakita ang post sa PAMA. Sorry, Condolences sa naiwan ni Director Sabino. Ang Jackie Chan ng PAMA. Tama ba? Jackie Chan ng PAMA? Tama, Sir Sabino, yun ang naalala ko sa kanya, no? Oo. Tama ba? Tinan ko nga, hindi ko alam. My condolences, Sir Sabino. Ayun, nag-post nga. Rest in peace. Second mate Hilario Sabino nga. Oo. Baka na high blood. Baka na high blood. Mark, kumusta dyan sa Cavite, Cavite, mangan, chow. Kumusta dyan? Kumusta? Welcome back. Kumangan tayo, nakakalungkot naman, no? And then, is a friend of mine then, si Director Sabino, si Jackie Chan. Mangan, balik tayo, kakapos lang po. Nakita ko rin, nag-post nga si Sir Joseph, si Ninong Joseph, sa mga pamilya po ni Kwan, no? Our condolences. Dakol sa papatiit po. To ante, heat stroke, lalo lang, be careful po, Heat stroke is real. Lalo na may heat wave daw napaparating nitong May. Ay, nako, nakakatakot, So, bawas-bawasan po exposure natin. Ma'am Buds, ayun, si Ma'am Buds, welcome back. Thank you, mangan tayo, So, si Ma'am Buds, please support, sa mga kwan po dyan, sa mga very conscious sa kanilang beauty,
Ma'am Buds, yung Buds ko, clinic, automatic dyan, marami pong kanyan. Sila po yung mga expert dyan sa dito sa Lingayen, ha. Kaya yung mga gustong magpaayos ng kilay, ano pa ba, yung mga permanent tattoo sa lips, yung ganun, ano, tama ba? Tama ba yun? Tama yun, ha? O, sila po yung expert dito sa Lingayen. Sila lang po yung pupuntahan nyo, ha? Buds Bros, ha? Tama ba, Ma'am Rumi, ha? Tama, tama. Ah, yung kanilang page, nakikita sa page naman nila kung gaano kaganda ng mga yung mga output nila, yung mga trabaho nila, no? Mm. Mangan. Yung mga gustong magpapa-beauty diyan, gusto niyo magpa-massage, gusto niyo magkuan, sa Boots Bros lang po tayo, ha? Sila po yung expert dito sa Lingayen. Wala na ako ibang makitang maganda. Makita ko yung mga nila, magagaling, ano? Yung co-teacher ko dito, isa nilang kon din yan, eh. Sila ang tumatrabaho sa kagandahan ni Ma'am Frisha, ha? Yung kanyang eyebrows. Hmm? Mangan tayo, ha? Mangan tayo, ha? Ganda kayo na stroke, mangan tayo. Na kayo masyado mapapapatang. Kanyo na rin meron may mampaagwa mo ungay. Lagi kata ay salamat sir. Ngapi paga Ma'am Ruby. Welcome back. Mantutulungan panto Ayan, sila po yung kuwan, ayan si Ma'am Ruby, my sister. Big Bang Insan anto si Ram. Sa klase, kasi Insan Vincent niya mo ya. Nasa barko ata to si Insan. Tama ba? Ha? Yan, tabgayong Insan so siya. Inggisan tabgayong niya walay sardinas to. Yang taon sardines tan walay pinanaranan asawa ka may sinaliminan karomay sakay ya. Ay, wadya ka barko Insan ha. Kumusta dyan, ingat sa kwan ha. O, ikaw din, may high blood ka rin. Ingat dyan sa trabaho Insan dyan sa US ha. Ayun ha. Ciao ha. Ingat sa barko, ingat. Alam ko nasa biyahe ito in San Vicente ha. Kumusta dyan sa US, kumusta dyan kay Ben Herner o sa mga lahat ng mga kasama natin dyan, kamag-anak natin dyan. Ciao ha. Classmate, Aristeo, mangan, ciao. Itong mga itong mga kwan natin ngayon, itong mga klima natin hindi maintindihan, you know. Minsan malamig. Ito na yung isa nating contractor na pinsan. Kahapon, sinubukan kong i-drive yung kanyang 160. Ang ganda pala, no? Iba talaga pag maganda yung motor mo. Yung mahal yung motor mo. Ang ganda. Salamat ang ating contractor na pinsan. Magpapula ng star yan. Lalo na ngayon, no? Mangan tayo Everly, ha? Ang ganda nung kanya, ang ganda nung motor niya. Yung ADB 160 ng pinsan ko, ay nako. Sana all magkaganon no? Wala tayong pambili Siguro pwede lang natin bilhin siguro yung gulong niya. Tinry kong mga tayo sana antes tinry kong i-drive yung motor ni pinsan ko na ADV ang galing ang sarap ng feeling bless ang adobong puso ya punte. Masamsamit dapat ang iter ka masamsamit na adobong puso pag minsan sumisilip-silip ako dun sa mga katabi namin na saging. Naglapigan wala na edubong puso. Sabi ni Pinsan Chris, sana all may ATB 160. Kaya sabi ko, pero para sa akin, pangit yun dahil wala pa akong pambili kaya pangit pa, joke lang.
Ang ganda ng motor, promise. Masamsamit adobong puso, promise. Pero mas kuwan ako diyan, napaparami ako sa puso pag itinelalagay ko sa kuwan, sa kari-kari. Kahit na kari-karing gulay lang, masarap. San walay prito, ay una. Pritong galunggong, kwanto, dinupritong bangus, kwanto masamsami lang. May mga kari-kari na kuwan, ay ang sarap-sarap. Time check, 12:50 lang. Hmm. May natikman ako na adobong puso. Hindi ko sila ini-endorse pero maganda. Alam mo yung sa may Dagupan, yung may bilihan ng mga boneless bangus na binibilan ko. Malabon yun eh, parang ganun, pansit kwan. Puso'y punti insan. Puso'y punti, adobo. Na may balayang kwanto, dino sa ba. Yun ang masarap na puso. Ang sarap ang ginawa lang nila doon, blanching ata, yung blanching lang. Sarap naman puso ng saging, sir. Kakamis yan. Yes, Boss Michael, Sir Michael, Sir Michael Miranda, alam ko na, sa Manila to eh. No? Mga chow-chow, kain tayo, Kung yun insan ata, yung masarap yun eh, balayang o din o subaya puso. Puso'y mangga. Ay, puso'y mangga, puso. Puso yung punte. Masamtami man, Sir Rodolfo, shoutout dyan sa mga kliyente ko. Ayan, si kliyente ko mga to eh. Sa US. Sir Rodolfo Basilio, shoutout po dyan. Balita ko, tatay ka ulit eh. Mayroon na naman tayong mga derivatives. Shoutout po dyan. Regards po dyan kila Sir Roderick. Kila classmate ko. At kila, basta mangan. Shoutout po dyan sa mga Basilio family dyan sa Libsong. Mangan tayo. Imagine mga parang kailan lang episode 1 lang tayo ngayon, episode 30 na po tayo. Way back doon sa mainit, Ayun nga, hindi natin maintindihan 'tong panahon. Kaya be careful po yung heat stroke. Totoo po 'yun. Bawal po mag-expose masyado sa mainit. Sa laser, mangan. Mga may mga yung mga katulad natin na katulad natin na matanda na at nagme-maintenance, ingat-ingat po, Ayun, so anyway, yun, kila kon pala, shoutout ulit dyan, So once again, shoutout ulit dyan, kila grandma pala, nanonood. Sir Ricardo, all the way from US, Insan Arma, ciao, mangan tayo, kumusta po, kumusta, Kumusta, mangan tayo? Sa sirak natin, aksiw, tapyayong upo na ginisa na may sardinas, na Youngstown at may kabalyas na isda. Aabot daw tong heatwave natin ng hanggang 50 daw eh. Kaya nakakatakot, Ma'am Katrina, ciao. So, sabi ko, hala, paano na kaming mga high blood? Kailangan magbaon talaga ng malamig na, yun. Kung pwede mo lang dalhin yung, dapat, aircon o yung electric fan lang, Kasi sobrang init. So, summer na summer. Summer is real na. So, mangkumpli na talaga po sa insan. Nga para. Ngayon kanto may masin na insan. Mga laman no tinapay insan nakabas lalo ang pinakura. Anda. No, mga ka nakatinapay
Aganan tayo po saya, nasira ka tinapa. Ngano tuyo, aganan tayo po sa ako, siya nasira ka tuyo. Ang pinakaran si Kara. Mm. Uy, saan man kayo ha? Saan man kayo ngayon ha? Kain din na, kain na. Hmm? Tani, anong oras na? Oras de peligro na, 12:55 na, trabaho na naman. Insan Ronald, shout out dyan ang aking kabat sa permanent position. Insan Ronald, shout out po dyan sa panay, maingat dyan ha. Mainit dyan sa area sa inyo, no? Hmm. Ingat-ingat dyan, insan. Makan tayo, ha? Kumusta? Lalo na tayo, ha? Mainit na nga, tapos stress pa tayo sa mga bata. Dahil ang mga bata natin, alam nyo na, exam na naman, makikita mo ang result ng exam nila. Makikita mo na, ay nako, pinaghirapan mo ng 2 araw, 2 gabi, na sasagutan lang nila ng 10 minutes, 5 minutes. Ang gagalingan ng mga bata ngayon. Gano'n ng mga bata ngayon, no? Mm. Mm. So, ayun, alam niyo ba? Hindi ko alam kung anong ko ngayon ha. Ano yung dessert na binigay ni Mrs. eh? Ito talaga si Mrs. Meron pa siyang babawon na tissue kasi alam niya, nakita niya, ubos na ang tissue ko sa bag. Kasi ako, alam niyo ba na sindikato ako ng tissue sa mga kinakainan namin na restaurant? Joke lang. Ha? Mga tissue na kinakain sa mga fast food chain. Sindikato po tayo dyan. Inuuwi natin yung tissue pala, hindi inuubos. Ayun siyempre, kailangan natin yun. Mga kwan, ayun, sobrang init. At siyempre, ano ba natin? Uy, nga pala, naalala ko. Tingnan mo nga naman, nakita ko. Shout out po dyan sa sponsor natin, siyempre. Insan Road, baka naman may sponsor dyan na Star, kasi mayroon ako sponsor. Salamat, Alfredo Relucio, hindi Shopee Salamat. Ingas lagi dyan, drink water lots with lemon and oats. Kumaninsan, mabli pipino, ang lemon. Kanyan danom laba la insan yung bottle. Uy, ingat din dyan. Ingat din dyan sa US insan ingat and then basta figure mo, exposure kasi wajar diet irayan kapinsan ko mas mainit dyan. Pero syempre, kasi passenger, pero mainit pa rin, Ingat dyan insan Regards din, Yun, salamat Alfredo Relucio. Sir Alfred, salamat sa sponsorship na malamig na lucky grape flavor at Piatos, di ba? Sila talaga Sir Alfred, ang ating primary sponsor dito, nasa pan. At syempre, ang aking salamat Barnats. At Choco Manalaang Barnats. See you soon. Thank you sana. See you soon nagrami ka dyan as usual. Siyempre naman ayun Basta ingat lagi dyan sa US. Ayun as usual Choco Mani, salamat sa sponsor. Choco Mani, pinadala na ko ng aking asawa na manam na miss na Choco Mani. Basta Choco Mani, ayun Basta Mani, ayun. Ano time check? 12:58 na. Ingat din ka. Ingat. See you soon insan. Ayun saan man kayo, kain na. Mantila. Back to work na. Tapos yun heat stroke drink a lot of water dapat. Hindi natin alam kung anong cause of death ni Juan, pero kung heat stroke yun, totoo talaga. Kaya be careful. Labanan ang init. Kinakailangan maligo ng 2 beses, pwede pero ako minsan hindi naliligo ako once lang. Hilamos lang sa gabi, pero pag sobrang init, naliligo ako. Ganun din yung mga iba naliligo na talaga tuwing gabi kasi minsan nakakababa rin ng dugo yun yung pagligo mo ng gabi-gabi. Anyway, ayun. So again
Ayun, so happy anniversary ulit kay Auntie Liba, kay Uncle Makoto. Welcome to Philippines, Mazome, Auntie Liba. Gila grandma dyan sa Pakapisan North. Auntie Belida, Auntie Marie, Papa Chat, Papa Red, and the rest of the family. Ah, mm. And sa inyo po lahat na sumubaybay at patuloy, Auntie Lourdes, Auntie Lourdes, ako ni Agawa may ibabagayo, ako makalmo kasi. Ako makasal ako anta kasing gawan man si anta to manggawa malapa dati si grandma eh. Yung sinasabi ko yung binuburan ng anti Malu. Hindi ako makaharap sa bayan ng yung binuburan kaya hindi ako nakakakuha ako hindi ako masarap yun si grandma gumagawa dati ng ganun eh. Diba? Yung binuburan, yung panis na binuburan. Talandi, manenan na nga anti talaga ako makalmula ako ang matalag sumanggagawa mo. Ha? Masilan man at trabaho eh. Okay lang yan, kana yun. Oh. Kaya, andi balita, ira yung tutumbok, basta no makapasyar kita. Don't forget, sa antidignom, pasyarira ko no. Baag. Ayun. So, marami pong salamat sa inyo ha. Patuloy na pagsubaybay sa mga nanood po at sa sumusubaybay sa atin. Episode 30 na po tayo sa mga tayo. Ano? So time check 1:01. Ano? Ingat po kayo lagi. Ano? Bawal po ang ma-heat stroke. Ano? Mainit po tayo. 34, 36 degrees Celsius po tayo ngayon, no? Sa sobrang init ng panahon. Manggiw-giw, ano na yun? Alam, manggiw-giw-giw. Maliling asugan na ka na. Ang gadsara yan tamla. Ganto, irami na gilid-gilid, singit-singit. Manlilingat. Ingat kayo hanggang sa muli. Bukas po siguro malamang maaga po ako kung hindi kami lalabas. Depende pag lalabas po kami. Pero ngayon kasi lumabas nga kami, no? So but still, welcome back ulit episode 30 sa Mangantayo. Basta 12 to 1. Ang alam lang po natin, sabayan niyo po ako tuwing tanghali, ano? Insan Chris, Boss Mike, Emcel, dyan, shoutout dyan. Pati si pinsan ko silent pala, nakausap ko kahapon. Sabi niya, ang daming reports. Totoo naman. Pero okay lang naman, nag-enjoy naman siya sa DepEd, ano? Ayun, mag-enjoy tayo sa DepEd, ayun. Ayun, Cheers! Cheers, insan. Cheers, Cheers. God bless. Ingat po kayo lagi. Alam nyo na yan, bawal ma-heat stroke. Heat wave is real, Drink water. So hanggang sa muli, time check 1:02. Dito po, hanggang dito na lamang po ulit. Mangan tayo sa sirak natin, aksiw, yawalay, sardinas to. Tumala? Kabalyas. Ayun. 100 pesos. 100 pesos. Kapal duaman mo. Kapal duang 100 pesos may kapal duang yung kabalyas. Feeling mamura pero okay mo lang yun Ayun. So, thank you very much again. See you hanggang sa muli. God bless po. Bye-bye. Ito si Teacher James May. Ingat po ulit. Be safe po. Kain na po tayo, mga tayo. Bye-bye.